okay mga Belly. So meron tayong pupuntahan na isang kumpanya mga Belly. Samahan nyo kami. So mga Belly, Dyan. So mga Belly, may nagdo-donate sa atin na 10 bucks na spaghetti with sauce. So yun mga Belly, pwede natin gamitin sa mga ano natin, feeding, program feeding. So yung 10 bucks na yun is estimate, nasa 100 kilo po yun na spaghetti. So at least mura tayo. So ito UFC. Yan, tingnan natin mga Belly, samahan nyo kami. So magkikipag-meet si Kabeli. Pupunta tayo sa isang kumpanya ngayon. Kasama natin si Jepoy, saka si Janjan. Hello mga Kabeli. Yun. So mga Kabeli, ano kasi naka day off ang team, kaya si Jepoy lang ang sinama ko, saka si Janjan. Si Janjan matagal hindi nakasama sa team, kaya sinama ko ngayon. So samahan nyo kami mga Kabeli. Pasyalan natin kung sino yung mga taong kausap ni Kabeli. Magkikilala ko po sa inyo. Okay? So punta tayo, Lara, San Fernando. Yan. Barangay Tanod, may kasama tayong ha? Kala ko, ano pulis Kami po. Okay. Yan. Okay po. Hello po mga Kabeli. Punta sa Lara, San Fernando. Yun. Ayos. Mga Kabeli. Kaya shoutout Kuya Rod Bayad sa kay Romel Sanggalan. Thank you. Belly, nandito na tayo. So ayan na, Lara Industrial Park. So ayan mga Belly, nakita na kami si Romel Sanggalang sa, yan na, shoutout po kay Ma'am Cathy Sanggalang. Yan na, etong company na to is Classic Brand Distributor Inc. Ayan na, Classic Brand Distributor Inc. Ayan na, basta lalagay ko na yung link mga Belly dito. So mga Belly, yan na,
Ito, sponsor nila mga Beli. So ano yan sir? Ano, spaghetti noodles? Hindi. Macaroni with sauce. Sauce, yun. 10 bucks. 10 bucks. So estimate na yan 100 kilos. Siguro, oo. So, nasa 100 kilos po yan, ano. So mga Beli, 18 kilos kada isang box eh. 18 kilos per Mga box. 180 kilos. 180 kilos. So nagkamali ako kasi naano ko doon dati sa mga spaghetti noodles per box na is 10 kilos. So Kasi yung macaroni 350 tapos Opo. yung sauce niya 500. ayun. Punta tayo doon sa opisina niya para Mamit makilala ko. mo yung manager tsaka si Mrs. Sige po, sige po. Boy, akit lang ako. Oh, Yan, tara dyan, sama ka. Apa. Yan, face mask. Okay mga Beli, akit muna tayo. Shout out po. Ayan na. Ayan, classic. Ano yan ga? Classic. classic brand, sir. Classic brand. Ayan. Thank you po. Mag-subscribe kayo doon sa YouTube channel natin. Kabeli po. Kabeli po. Ayan. Okay mga Beli, akit muna tayo sa taas para ma-meet natin sila ma'am. So yung mga Beli, nandito na tayo sa office. Good afternoon po. Si Sir Jeff, taga ano lang yan. Arayat din. Arayat, taga Arayat po kami. Saan po kayo sa Arayat? Arenas po. Arenas. San Juan Baguio po kami. Eh, si Ma'am Cathy. Yan si Mrs. C. Ma'am, good afternoon po. Punta kami dyan. Maramit eh. Puli na akong ano. Hey, sige po sir. Yan Mga yung Beli, gwapo pasok tayo nilang sa office. general manager. Ay, manager. Operation manager. Operation Manager, Ma'am Cathy. Si Sarah Con. Yan. Pedira. Yan, maraming salamat po doon sa sponsor nyo. No problem, basta nakakatulong. Apo, marami tayong mapapakain na bata doon. Thank you. Subscribe daw sa channel niya. Ayun. Sige, sige. Para Ayun ka. mapanood nyo. Parating Kabeli yung po. ano, yung nag-donate talaga na Ganun po. nagtabi. Sa kanya ako humingi. Ayan. Joel. Ayan na, Thank you ayan po. na. Nakapolong yan. Sir Joel, hello po. Siya yung nag-donate ng ano, ng elbow. Ayan, maraming salamat po sa donation niya para sa mga bata. Yan. Mapipicture ka raw sa vlog. Kabeli po. Subscribe ka kay Kabeli. Yun. Kabeli. Oo, yun yung Apo. channel Sir niya. Joel, yan. Thank you po. Restaurant. Ano kinuha mo, ma'am, no? Restaurant ba yan, tabi? Dali na final, magpapasalamat na tayo. So yun, nakuha na natin yung ano nila, sponsor nila sa Team Kabeli. Sir, ma'am, maraming salamat po. Maraming bata mabubusog ng mga binigay niyo sa amin. Welcome. welcome. Thank you po, thank you po. Baka gusto niyo pa i-promote yung ano niyo, yung Okay. company niyo. Classic brand distributorship sa Pampanga, Bataan, and Zambales, ang area namin po. Yan, thank you po, ma'am. Thank you po. Yan. Sana makatulong. Opo, maraming salamat po. Napakaano ng Kabeli at namit ko kayo. Thank you po. Okay mga Kabeli, kita-kita tayo sa labas. Thank you. Ay, Sir Romel. Nandun na ako kanina. Si Boss Rod yan, Kuya Rod yan. Para Rod. Thank you. Okay. Yan, so si Kuya Romel ang nagindahan. Kaya nakilala natin sila. Thank you po. Pa-shoutout. Shoutout po. Mga kakilala. Yan mga kabeli. Ito yung binigay sa amin, nakuha namin. 10 box mga kabeli. 180 kilos. 180 kilos to mga kabeli, lahat po. Maraming salamat po. Thank you. Ayan mga Beli, so hindi ko na napakita kagabi. Dumating kami ni Jeffoy, so ginabi kami. So ayun yung mga galing doon sa nag-sponsor sa atin. So ito mga Beli, bala ko dito isasabay natin sa mga fitting natin. Saka pinamimigay natin mga grocery kasi hanggang ano lang to mga Beli, expiration na ito hanggang November sa katapusan. Pero alam ko pag expiration may extension pa mga 1 month yan eh. So hanggang December pwede to. So 10 box to mga Beli. Yun, thank you po Sir Romel, sanggalang sa kay sa misis niya sa office. Yan, thank you po. So ilalagay natin link niya sa gustong interesadong magpaano
Yan, distributor dito sa product na to. Pumunta lang po kayo sa kanila. Tama ba yan, Pai? Tama po mga kabeli. Ginabi tayo kagabi ah. Thank you po. Okay mga Beli, bisitahin muna natin yung farm natin. So may mga gumagawa doon, tignan natin kung ano yung mga natapos na nila. Thank you. Beli, malapit na tayo sa farm. Sama natin si Batang Makulit. Bundok Karayat. So yun mga Beli, malapit na matapos yung pinagagawa natin. Bata na, baba na, Batang Makulit. Batang Makulit, hi ka muna. Hi ka muna. Hello mga kabeli, kama. Eh mga Beli, ito na yung farm natin. So tuloy-tuloy pa rin paggawa. Nice stop lang sila siguro ng mga 2 weeks. Tapos yun, naka-flooring na pala yung loob. Mac, good morning. Mark, bagay ka muna, Mark. Shoutout po nanay mo. Mga Beli, viewers natin, nanay na. So yan yung flooring. Pumasok yung manok, Mac. Sa mga Beli, platada. Pagkatapos ng flooring, platada na tayo. Mac, lagayan ng ano yan, aircon. So tapos mga Beli, yung bubong na ito siguro bukas. Mac, pwede na yung bubong bukas, ano? So yung terrace niya paikot mga Beli. So yun, bilis ng pagkakagawa. Yes. Update sa ating munting farm. So yung likod dito, balak gumawa ng kulungan ng manok ni Kuya. Pispan, wala pa rin. Yan, shoutout po Kuya Jun. Hindi pa ako nakakabili ng fingerlings natin para sa ito. Yan, Kuya Jun, pag hindi na siguro busy, yan na, doon po ako bibili ng fingerlings para mailagay na natin. Paano ko muna, baka may dumating na naman na bagyo. Delikado tayo. Tapos Tita Nanet, yun, yung budget mo sinama ko na dito. Yung sabi mo para sa farm eh. Si Batang Makulit. So yun, kasama na sa bububungan bukas mga Beli, yung pinakakusina natin. Makulang lang natin tong yero eh, no? Kulang sa yero sa harapan, no? Pero to kasama sa bilang mo, itong pinaka-terrace natin. Yan mga Beli, sa Sunday kasi meron tayong event dito. Yan, in-invite na natin yung mga special need uli. So last month kasi hindi ko sila nabisita, ngayon pa lang. Ayan, Bengala. So yan, sa mga nagko-comment about dito sa farm yan, pinakita natin. Yan, happy birthday nga pala kay Kuya Rod Payad. Thank you Kuyang. Wow, mana kita nih. Awa. Balo ko, miras na din sa portion. Wow. Mga Beli, so hanggang dito muna yung update natin sa farm. So maraming salamat po, ingat ang lahat, God bless all.